Lenjoy channel. For today's video guys, mauna ni time sa pag-demo sa among chef how to make soft roll. Guys, enjoy lang kayo manood ng video nga gi-share. Kinsay on kanang mixing ko mixing bowl na stainless. Hindi ko bago yung pagkain. So, nagsato man ah. So dapat yan. Ha? Kanina sobra ani. Sobra. Kinsay na ay spoon. Or spatula. Dry nga spoon. Ang 20 grams sa dusting flour part, aday siya sa 120. Dili siya. Supposedly dili. Na 120. Pero actually, nay, di ba, sa kato ilang recipe dire, nang 120 o 120, Kaya separate ang dusting 20. of 20. So, mahu siya 140. So, Pero, 140 na na. dili pa, wala pa. Wala, 120 lang. Kaya, ato ra mo add sa dusting. So, actually, si dusting is, dili dyan siya inon nga 20. As long as mo manage. Kaya, kaya bawat siya ko ng mixture, basa din siya. Kaya mo ganun niya, muranig ka ng lugaw, muranig sirilak. Muna siguro add, more than 20 pa yung ma-add. Ay, uga na kutsara. Pwede rin kutsara. Apil na sa kon. Hello, sana all na tela. T-shirt. T-shirt. Mo dito. T-shirt. Bayan ako. $120 grams. So, actually, 122. So, wala na akong i-ikuan sa 120. Anyways, mo add pa man po yung count niya. So, here is the catch. Ani na din sa pumagyan ni. Okay? So, first thing first is atong i-si sugar. Okay? Sugar of C is. And then, pila ka cups na water? 1/4. 1/4. Yeah, this one, 1/4. Basta hindi nang takaklaro eh. Ha? Mo lagi? Mo na sa gingon nga, age doesn't matter, your performance does. Kanina ra gyud na imong mga kuan ha. Uy, wala dyan, wholesome, kita din yung mga monster na. Wala pa. So, we will know kung okay pa ni si Is or kung dili na.
Ha? Ah, dili ni siya mulihok ko. Kaya kung mulihok niya, mugawas na kaya one piece. Mali, paano siya buwa kita nang kira na nagkuhan ka ginununa ay ginuwan tinuwa. Di ba ni buwa sa babaw? Ah. Dili din siya mix di ay ana lagi. Pwede mo siya i-mix actually, ma'am. Pwede ko tawon. Pwede si kay kotawon. Di ko man ugo. Oh. Init is Init yung tubig ha? Matay na. Init warm. Lukewarm lang, lukewarm. Just to activate your yeast. Mo pa rin ang sagsaying sino, i-activate mo. Ha? Register na ni. Oo. Mo bubbles pa gina siya. Walang bubble siya. Kawasan para ko siya mo bubble. Pero samtang nga, napagod sa tahan, sayang sa TikTok. Okay. So, kung namoy lard, you can put lard in your hand para dili madikit. Okay? Unya, wait lang. Kailangan kong dough cutter. Dahil katong flat dira na white. Dough cutter. Na flat na white. Ay, yes ka na. Okay. Dough cutter na siya, no? Para sa kaning mga namilit, mas makakuha na to. Matilok na to. Kanya siya yung mga lamig. So dust lang ha? Yes. Maingon jud ko nga musubra ni siya sa 120 kay kibaw jud ko silang make sure diri. Sa assessment na mo, sir, okay lang man kasi mo. Why problema. Unya, i-manage ninyo na ang dough dili mo pilit sa inyong kamot. Okay? Ano, kailangan mo magsigi og dust. So kung mag-need mo, push sa pwedeng duha kamot, kung dagko na kayo nga dough, yeah, if maka-feel mo nga medyo pilit na siya, dust lang. Okay? So, another technique is pwede mo magbutang og oil or lard sa inyong kamot or sa inyong lamisa. Kung sakto ang kuan, kanang sa... Oh, dili siya basa. So, unsa itong i-develop ani nga mag-need na? Gluten. Okay? So, unsa na to kung mixer gani, unsa na to pagkibaw nga si gluten is na-develop na? Oh, elastic na siya. Unya, kabantay ka, di lang mo ka, kuhan ko, nangita ko sa mixer, wala daw diri. Clip. Ano sa storyas? Yeah. Kani siya, iguna, ibutang nimo sa liquid, pilit na siya, no? Pilit. So, madugay siya nga ni-develop na si gluten. Ang katuihang mga namilit sa kilid, musak mo, kuyog to. No? Yeah, limpyo ang mixer sa kilid. Mo na siya yung sekreto. Visual effect, visual nimo nga checking. Okay? So, wala na siya sa libro. Actually, oh yes, tabunan din na ito siya. Basta tabunan. Ito, tabunan. Tabunan na siya. No? Para ang moisture. Sige, paning ko natin sa sabon. Wait. Ano na pinag-additional? Oh, may sekretos panadero. Singot. Pinanap ko guys. 4 cup singot. Labi ng Indian ko pala na. Sa mga ka ng mga cupcake, ano din ay? Uy, Indian yun.
Indian ko siya. Ha? Paano siya? Pure-blooded Chinese but born and raised in India. Yung mom sa very Indian. Dili na siya Indian. Pure-blooded Chinese. This siya. Dili ko siya. Dili ko siya Chinese. Na may native na Chinese. Wala ko dili ko siya. Walang Pinoy ba? Di ba kita ato ka igorot na ay mga lahi na po ng beauty ang igorot. Pero So in first day ito dili na yung istorya. Kaya na siya free lang uniform. Ikaw ba? Sige, sige. Ganihan. Balik ka ng free nga uniform ba? Nagdumot siya. kayo ba yan? Siya ko din isang theater sir pero niya na siya. Basta That actually is. Yan na, mag-provide na sila uniform. So, kano sa man ta muhulong ani until smooth na nga tong dough. Until pulaan ng kwan. Sige, ginagday mo. Hindi ko lang sige. ano yung nakamahal sa bread chef, no? Naman sa man. Ang Ang labor. Gulos. Mixer nila. Mixer man jud kay 5 ka kilo. Adak na ko ina. Gani. Gamay. Bukat ng tag 5 kilo na. Okay ra siya kung rich dough imong kanon kay nga naman umong man si rich dough. Kana day mga dinangkal suwayin na ninyo. Grabe, less water. Nindot og lapas sa pagmasa palandaan. Kay humok niya sakto sa tubo. Kaya inig masa palandaan, di ba? Kabantay mo, ako kusog ko ng mga dough ganina. I-check na ako daan, makibaw naman ta kung ituso pa mo gahi na ganyan sa uga, gahi o niya siya ka bread. Ano masa? Anak, dili kayo mo anak. Anak. Tingnan rin yan, butangin tubig ka mo. Pwede rin naman nga yung Gamay ra sir. Oo, gamay ay, ganyan. Kung nadungan lang kita sa kananay training dito, ilagan ng ingredients sila. Na pwede ka bumuha ba? Sa ilang ingredients ka bumuha ko. Okay, good. Itong bahato na ni, lightly brush. Then, kani siya, hangin naman siya yung incorporate ani. So, ang natuwa nga din siya mag-reflect. Okay? Di siya mo seal. Magkaka-shiny siya. Oo, mani siya magkakuha. Otherwise, kung ato na siya tutuon siya diretso, puti ka din siya. Kamu mo siya. Yeah. Yeah, ayaw lang. Ito na. Yan. Wala nilang isama. Okay, kalita. Ini ka assessment sa mga chef ba niya kanang dili man may magtungan o kuano Oh, kanang himo ani kanang mga prepare ba ini ka butang diha sa kanang ini ka bake ba okay ra na siya na dili hindi na siya yung na mauna dito na ako na niyan temperature ba asa ako sa. ini kada abli sa oven ba kaya Okay, kung saan na siya, dapat dili mo sa sige at least. Unang kainira na sige, oy, anak, kung saan na siya sa makapalpak sa mga cake na naman. Sige ang abli, magsige nag-release o sa kayo dito niya, so magsige itong drop ng temperature. Kanya, naman tayo rules na dapat, mana siya, careful mo ka na. O, di na, kana, huwag ito mabuhat kay, nabi, classmate mo, hindi na ay nagsud. Kay, napakuha niya. Ano ka magbunga ng sunod? Mas maayo na siya. Ano siya, nakay, di ba, natapit na timer. Ano siya ang mga ovens na ano siya propose. Naroon, kung matanaw ka, makita niyo mo sa sison. Hindi mo siya kailangan necessary ang lihan. Unlike itong mga karaan na oven, wala siya tanawanan ba? Wala na, ubang oven ay suga sa sun. Pwede, actually ma'am, pwede niyo magamit kana oven. Pero kana lang siya, since electric siya, listen kay control sa iyang kwan. Kainit. Kaya ningunom niya sa mga oven. Kaya may ngunit po nga, isa pareha na siya kanang duha, pareha na siya brand, pareha sa mga oven. Pero ang temperature niya, laki.
Basta Olympics yan. O niya, o sa di kana sa dude nga oven. Mana ako naanad ko gamit og commercial oven, o nagdiri ko permi. Maski i-maximum pa na siya, dili din siya Sige, nasa sa mga Dili sa kanon bisag tunga ra gani mong kwan. Kusog kay sa mainit ang tendency na sunod na gawas ang ilawang birthday hilaw. Yung saan mo na siya sir, hinay ang What's ang heat niya ba? Adjust yun. Thank you guys. I hope may natutunan kayo sa video nga gi-share ko katulad ko. Maraming salamat sa panonood. I love you guys. God bless us all. Bye.